my name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's vlog guys, another cafe na naman yung papakita ko sa inyo. So ito, na-invite tayo guys ng Cafe Negro dito sa St. Jude, Barangay Alfonso, Concepcion, Tarlac. Yan, mamaya ititikman natin yung mga drinks and foods nila dito. And papakita ko yung pinakaloob ng Cafe Negro. So kung gusto yung puntahan to Cafe Negro guys, yun nga, yung pinaka-location niya sa St. Jude, Barangay Alfonso, Concepcion, Tarlac. And open sila Monday to Sunday, 12 noon to 10 PM. So yung pinaka-landmark natin, ito, nasa tapat natin guys, yung Walter Mart Concepcion. And sa pinakalabas, makikita nyo naman yan, meron silang alfresco dining dito. And sa taas, yan, meron silang chain lights. Sigurado guys, mamayang medyo madilim, maganda yung pinaka-ambience nila dito. Ito na nga, Tarlaceños. Before tayo pumasok sa Cafe Negro guys, so basahin ko muna kung ano ba yung pinaka-meaning ng coffee. Liquid that smells like fresh ground heaven. Yan. Pasok na tayo, papakita ko sa inyo guys yung pinaka-itsura ng Cafe Negro sa loob. Ayan siya, napakaluwag ng pinaka-loob. And syempre kung gusto nyo naman sa labas, yung pinaka-alfresco dining nila. So dito may mga itsura sila, 1, 2, 3, 4, 5 kasya dito. And so may 4 dito. And dito guys, kung marami yan kayo magbabarkada family, pwede kayo sa area nito. So hello, I'm Cherry and one of the barista here at Cafe Negro. So Tarlaceño, I'm inviting you here na itry niyo po yung signature drinks namin and food. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried. Ito na nga Tarlaceños, mga pinipers sa atin ng Cafe Negro dito sa Concepcion branch nila. So meron tayo guys dito ng Cafe Negro Special Mocha Hazelnut Cheese Macchiato. So ito, excited ko ng tikman guys. And then guys, so meron din tayong Ferrero Rocher. So ito siya. Tapos yung kanilang cookie frap, very matcha. Siyempre Tarlaceños, best pair sa mga bestseller drinks ni Cafe Negro, itong kanilang Oreo cheesecake, yan. And of course, sa mga matcha lover, meron din tayong matcha cheesecake. Siyempre yung cinnamon. So ito naman yung pinakabago sa mga product nila. So first time ko rin titikman yung kanilang sausage flatbread. And of course, kung magbabarkada kayo, nag-offer sila ng ayan, barkada chicken platter. So yung pinaka-flavor nito is garlic parmesan. Meron na siyang french fries sa pinaka-top niya. Isang flavor is hickory barbecue. Pinakauna natin titikman sa kanilang drink, syempre guys, yung kanilang Cafe Negro Special. So ito yung pinaka-signature drinks ni Cafe Negro. Halo muna natin. Kung pupunta kayo dito guys, and try nyo itong kanilang Cafe Negro Special. Mostly naman kapag pumupunta tayo sa mga cafe, tinatanong natin kung ano ba yung mga bestseller nila. Sarap ng lasa. And yan, kung gusto nyo ng medyo mas matapang yung pinaka-coffee, try nyo to guys, itong kanilang Cafe Negro Special. So yun guys, konting background lang kay Cafe Negro. So nag-start sila last year, May 2021 yung pinaka-first branch nila sa may Barangay Maligaya, Tarlac City. Pero si Cafe Negro guys, nag-start siya lang sa pinaka-house. Hanggang magkaroon sila ng isang branch sa Maligaya. And second branch nila nagbukas noong February 2022. Ito na nga pinaka-Concepcion branch nila. So yun guys, bago natin tikman itong mga foods nila, try muna natin itong kanilang Mocha Hazelnut Cheese Macchiato. So caramel macchiato mostly yung mga in-order ko kapag sa mga cafe. So try natin to. Meron siyang cheese. Grabe, sarap. Wow. Next natin titikman yung kanilang Oreo cheesecake. Sarap.
Actually guys, no, masarap i-partner ito dun sa Cafe Negro Special nila. Kasi yung Cafe Negro Special is medyo matapang yung pinaka-coffee niya. So ito, medyo sweet. Next natin titikman talaga nyo yung kanilang sausage flatbread. So medyo kakaiba siya. Ayan yung pinaka-sausage. Slice siya pero nakapaloob siya sa mismong bread niya. So ginawa is pinlat lang siya. Tikman natin. Yun. Wow. Medyo kakaiba siya. Pinakalasa niya guys, no, hindi magkakalayo dun sa lasa ng pizza. So ginawa lang siya ganito yung pinaka-form nung pinaka-bread niya. Pero kahit hindi ginamit na tinapay dito eh. Kasi lasa nung pinaka-dough ng pinaka-pizza. Sarap. Tikman muna natin guys yung kanilang Ferrero Rocher. Ayan siya. Kung Ferrero lover kayo guys, syempre chocolate lover, perfect na perfect sa inyo itong pinaka Ferrero Rocher nila. And syempre isa sa mga ino-offer ni Cafe Negro itong kanilang cookie crumble frap. Yan, kung mahilig kayo sa mga frap, so ito yung orderin nyo. And syempre hindi ba wawala dyan sa mga matcha lover yung kanilang berry matcha. So perfect itong i-partner sa kanilang matcha cheesecake. Tikman natin guys yung kanilang ito, yung barkada chicken platter. Kung kasama yung family nyo, barkada nyo, pwede nyo order ito. Syempre yan, samahan nyo na yung kanilang mga best seller drinks nila dito sa Cafe Negro. Tikman natin. So yung pinipare sa atin guys yung kanilang garlic parmesan. Yan. Panalo din itong kanilang pinaka-chicken. Talangin nyo, grabe ang sarap. And kung gusto nyo ng ibang flavor, sabi mo kanina, meron silang Equally barbecue. All in all guys, napakasarap ng foods, mga pastries yan, yung kanilang sausage, flatbread, and of course yung kanilang barkada, platter chicken platter, and nagsaserve din naman sila ng pasta dito, and yung kanilang isa sa mga hinahanap, yung Korean garlic bread. Napakasarap yun guys, and syempre partner ako siya ng kanilang mga best seller drinks. Yun guys, no, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag niyong kalimutan share ang videos to para malaman ng ibang Katarlakenyas natin dyan, yung mga taga-Concepcion. Accessible naman siya ng jeep, madali naman siyang puntahan. Kung taga-Tarlac City kayo, pwede kayo sumakay ng Concepcion Tarlac, and pababa kayo dito sa Watermark Concepcion, at sa Kapas din naman may mga sakayan na papunta dito sa Concepcion. So yun guys, no, kung naghahanap kayo ng bagong spot, coffee spot or coffee spot dito sa Concepcion Tarlac, so puntahan nyo na itong Cafe Negro. So until our next vlog, peace out.